ang telepono na kiningan ito si Lili. Na, nangyan ka, kan? Pwede ito si Lili. Ito telepono. Nangyan ka, Oma, ay hero, Oma. Pesta mo ni. Manang nalagi man din nang lato pesta na si Lili kan? Curah na. Pero, nang lama din po na nang magpapalawlanan ito. Hindi mo tayo na mahamit ako. Pero, maulan lang kinin. Alam to ko, biya. Pero, tumasya na yun. Asa yun, hindi naman na parang ito na nila na. May medyo nagwali ko eh. Nalagwan yan. Ay ba? Jay. Tapi kunti pulang, dia mati. Kurak saya na haruan main. Tinggal